Dito naman ako sa unasa namin dahil mga po ng ginta sa dagat. Hinatawag itong ginta sa dagat o Tarukog dahil sobrang nakadikit ito sila sa bato dito sa dagat. Sa pagkuha nitong Tarukog ay kailangan mong palitin ang pagtuhil ito at adalian talaga dahil kung masipyat ka sa pagtuhil ay di mo na ito makukuha. At ito pala yung Tarukog o linta sa dagat. Ayan guys, bali yung ito yung nakuha nila kagabi. So, sa pagluluto, isasama na lang natin to. Papakita ko lang sa inyo kung paano ito kinuha. Ayun guys, ang dami na nung nakuha. So, ayun guys, hugasan na natin. Ay ilalaga muna, tas tatanggalan natin ng mga parang tusok-tusok na yan. Tapos yung parang bato sa ibabaw niya. Ayun guys. Hugasan syempre, pagkatapos hugasan ninyo. Iiwain na natin na malilid nang sa ganun mabilis sa maluto at nagkayutanin po ako yan ng nyog. Si tatay pala at sibuyas at luya. Luya po ay pampatanggal ng lansa. Tapos yan guys, nagayat na siya ng maliliit, tas naggisa na siya ng sibuyas at bawang. And guys, nilagay na rin tarukog dyan. Napakasarap talaga nito guys. Para siyang karne ng kalabaw ba? And guys, nilagyan na rin po ni tatay ng sili para po mabango siya, tas gata po. Yan po ay kakang gata. Ayan, masarap na guys, paluto na yan. Ayan, sarap naman kumain talaga. Tikman na natin, ang sarap.